Isang mapagpalang araw po sa inyo, Kuya Bari. Tawagin mo na lang po ako sa pangalang Ram. 28 anyos at taga rito sa Blumentritt. Lumaki ako sa isang masasabi kong hindi tipikal na pamilya. Hindi po kami mayaman. Kaya ko po nasabing hindi tipikal ay dahil nagmula sa mga pamilyang sagrado katoliko ang mga magulang ko. Kaya po hindi nakakapagtatakang mga istrikto sila sa amin ng mga kapatid ko. Maraming bawal at maraming dapat sundin. Isa na rito ang pagsisimba sa tuwing sasapit ang araw ng linggo. Sa pamilya namin ay itinuturing itong isang batas na hindi namin dapat subayin. Ayon kasi kina Mama at Papa, 3 raw sa 10 utos ng Diyos na nasusulat sa banal na Biblia ang paglalaan ng araw ng pagsisamba o pagsimba sa Kanya, kaya marapat lang na sundin namin ito. Para sa kanila, bilang isang Katoliko, malaking bagay ang pagsunod sa mga kautusan ng Diyos at naniniwala silang napapahamak ang mga taong lumalabag dito. Bata pa ako, ipinamulat na sa amin ng aking mga magulang ang ganitong kaugalian at paniniwala hanggang sa lumaki na kaming magkakapatid. Noon naman, wala namang problema sa akin ang pagsisimba tuwing araw ng linggo. Sa katunayan nga, tuwang-tuwa pa nga ako sa tuwing magsisimba kami. Pagkatapos kasi naming magsimba, namamasyal kami at kumakain sa labas. Pero simula nang magtrabaho na rin si Mama at naging abala na silang pareho ni Papa sa paghahanap buhay, nagbago na ang lahat. Bibihira na kaming magkakasamang mamasyal. Dahil pagkatapos naming magsimba, ay uuwi na rin kami kaagad para makapagpahinga pa sila Mama at Papa. Dahilan na rin kaya unti-unting lumayo ang loob ko sa kanila, lalong-lalo na kay Papa. Kaya naman noong nagbibinata na ako at napapabarkada na, may mga pagkakataon na tumatakas ako ng bahay kahit araw ng linggo para lang sumama sa lakad ng mga barkada ko, dahilan para hindi ako makasama sa mga magulang ko at kapatid sa pagsisimba. Pakiramdam ko kasi noon, Kuya Bari, napupunan ng mga kaibigan ko ang saya na hinahanap-hanap ko na hindi ko na maranasan sa sarili kong pamilya. Ngunit dahil sa ginawa kong iyon, may ilang beses na rin akong nakastigo ni Papa. Ayaw na ayaw niya kasing hindi nakakasama ang kahit sino sa aming magkakapatid sa pagsisimba, at isa na rin iyong umalis kami ng bahay nang hindi nagpapaalam. Ganun pa man, hindi pa rin iyon dahilan para madala ako sa pagtakas sa bahay namin. Sadyang napakatigas talaga ng ulo ko ng mga panahong iyon. Pakiramdam ko kasi, Kuya Bari, nakakasakal ang pagiging strikto ng aking mga magulang at may mga pagkakataon din na naiinggit ako sa mga kabataan na kaedaran ko dahil nagagawa nila ang mga gusto nila. Hanggang minsan, kinailangan naming umuwi ng probinsya noon sa Lucena. Nakatanggap kasi kami ng balitang may sakit daw ang lolo namin, ang tatay ng ama ko. At ayon daw sa doktor na tumingin dito, maaaring hindi na daw magtagal pa ang oras nito dito sa mundo. Kaya noon din, nagpasya ang mga magulang namin na umuwi muna ng Lucena para kahit papaano ay makasama namin itong si lolo. Nataon din namang bakasyon na noon sa eskwela, kaya hindi naging problema kung manatili man kami roon ng buong bakasyon. Bagamat tutol sa loob ko na sumama sa kanila dahil malinaw na hindi ko makakasama ang mga barkada ko, ay wala naman akong magagawa dahil hindi rin naman papayag sina Mama at Papa na magpaiwan ako.
Isa pa Kuya Bari, nalulungkot din naman ako sa pagkakasakit ni Lulu kaya gusto ko rin naman siyang makasama kahit sa maikling panahon na lamang. Ang buong pag-aakala ko noon, porket nasa probinsya kami at nagbabakasyon, ay mapapahinga na rin kami mula sa pagsisimba. Pero nagkamali ako. Tuwing linggo kasi, nagsisimba pa rin kami roon. At pakiramdam ko po, mas mahaba ang oras ng misa roon sa probinsya kumpara po dito sa Maynila. Kaya mas lalo tuloy akong nababagot sa haba ng sermon ng pari. May pagkakataon pang nakukurot na ako ni Mama sa tuwing mapapahikab ako habang nakikinig sa sermon ng misa. Hindi ko kasi talagang maiwasang antukin Kuya Bari. Kulang na lamang ay itulak ko ang oras para makauwi na kami. Habang naroon kami sa Lucena, nakakilala rin naman ako ng mga bagong kaibigan. Sila Romnick at Basti. Doon din sila nakatira sa lugar nila lolo at kasing kaedaran ko lang ang mga ito. Kapareho kong maluloko at makukulit ang dalawa kaya kasundo ko po sila. At kagaya ko, mahilig din silang gumala. Yun nga lang, kung gagala sila ay araw naman ng linggo kaya't kahit gustuhin ko mang sumama, hindi na naman pwede. Binantaan kasi ako ni Papa na kapag pinairal ko roon ang katigasan ng aking ulo, iiwan nila ako roon at hindi na isasama pabalik ng Maynila. Kaya kahit po kating-kati ang aking mga paa na sumama kina Romnick at Basti sa paggagala ay hindi ko talaga magawa. Hanggang nang minsang kinulit ako ni Romnick at Basti na sumama sa kanila sa paliligo sa isang resort. Ang sabi pa nila, maganda raw ang resort na iyon kaya dapat pilitin ko raw na makasama sa kanila para ma-experience ko naman na makarating dun. Isa pa, sinabi rin nila na niyaya nila si Alicia na sumama sa kanila at pumayag naman daw ito. Siya nga po pala Kuya Bari, si Alicia po ay ang dalagitang crush na crush ko noong naroon kami sa Lucena. Magkalugar lang kasi kami nitong si Alicia. Katunayan nga ay 5 bahay lamang ang pagitan ng bahay nila Lulu mula sa bahay nila. Maraming pagkakataon ko na siyang nakikita pero hindi ko magawang lapitan siya para makipagkilala dahil sobrang nahihiya talaga ako sa kanya. Grabe ang pagkatorpe ko pagdating sa kanya. Kaya naman nang sabihin ng mga kaibigan kong makakasama ito sa outing, ay grabe hindi na ako mapakali sa kaiisip kung papaano ako makakasama sa kanila. Kung bakit naman kasi na taon pang linggo ang napili nilang mag-outing. Sinubukan kong kausapin sila na ilipat na lang nila sa ibang araw ang planong lakad na iyon, ngunit hindi raw uubra dahil iyon lang daw ang araw na bakante silang lahat. Hay, nanghihinayang ako at naiinis kung bakit naman kasi kailangan pang magsimba tuwing linggo. Dahil sa kagustuhan kong sumama kina Basti at Romnick, sinubukan kong magpaalam kina Mama at Papa. Ngunit sa halip na payagan, napagalitan pa ako. Binantaan pa nga ako ni Papa na subukan ko raw na tumakas at ikakadena na daw niya ako. Araw ng linggo. Maaga pa lang ay naroon ako sa lugar ng usapan namin ng 2 kaibigan ko kung saan nga kami makikita-kita bago pumunta sa resort na sinasabi nila. Opo, tama po kayo Kuya Bari. Sa kabila ng pagbabanta sa akin ni Papa na ikakadena daw ako sa oras na tumakas ako, ay mas pinili ko pa ring sumama kina Basti. Papunta na kami sa simbahan noon, pero noong makalingat sina Mama at Papa, dali-dali akong humiwalay sa kanila.
Nakita ko pa nga silang papasok na sa loob ng simbahan bago ako tuluyang umiskapo. Binilisan ko talaga ang pagtakbo ko at baka may makakita pa sa akin. Walang kaalam-alam ang mga magulang ko na nasa galaan ako ng mga oras na iyon. Sa isip ko pa, bahala na makadena ako pag uwi ko. Basta lang makasama ko lang ang kaibigan ko, lalong-lalo na ang crush kong si Alicia. Ang katwiran ko pa nga noon, hindi naman ako siguro mapupunta sa impyerno kaagad kung hindi ako makakasimba ng isang beses. Noong nasa resort na po kami, pansamantala kong nakalimutan ang takot at kaba sa ginawa kong pagtakas at hindi pagsimba. Totoo kasing napakaganda ng resort na pinuntahan namin. Manghang-mangha ako sa ganda ng paligid. Pakiramdam ko nga nasa ibang mundo ako. Nakakaakit ang ganda ng talon doon, Kuya Bari, at napakalinaw talaga ng tubig. Parang pwede mo nang inumin eh. Ang sarap-sarap din sa balat ng lamig nun, bagay lang sa napakainit na panahon. Ngunit higit sa lahat, mas nakakaakit tingnan talaga si Alicia. Para sa akin, siya ang pinakamagandang tanawin na nakikita ko ng mga sandaling iyon. Hindi ko maiwasang kiligin nang tukso-tuksohin kaming dalawa ng mga kulukoy kong kaibigan matapos kaming ipakilala sa isa't isa. Kunwari pa nga naiinis ako, pero sa totoo lang, sa loob-loob ko, para akong kinikiliti talaga sa kilig, Kuya Bari. Nagpakasaya ang mga kaibigan ko sa pagtatampisaw sa ibaba ng talon. Habang ako naman ay hindi mapawi-pawi ang mga ngiti habang kausap ko si Alicia sa isang tabi. Kapwa kami nakaupo sa isang malaking bato habang nakalubog ang mga paa sa malamig na tubig. Masayang-masaya kaming nag-uusap at kinikilala ang isa't isa. Walang kasing saya para sa akin ang araw na iyon, Kuya Bari. Bukod kasi sa nakasama ko sa pamamasyal ang mga kaibigan ko na sina Romnick at Basti, nakasama ko at napalapit pa ako sa babaeng matagal ko nang hinahangaan. Hapon na nang magpasya kaming magsiuwi. Nagpaalam na rin sa amin si Alicia dahil kasabay niya sa pag-uwi ang mga kaibigan niya at may sasakyang susundo sa kanila. Habang kaming tatlo naman nila Romnick at Basti ay maglalakad lamang. Eksakto lang daw kasi ang pera nila papunta sa resort at wala na silang pamasahe sa pag-uwi. May pera man ako, Kuya Bari, hindi na rin iyon kakasya para sa aming tatlo. Ayoko namang iwan silang dalawa na naglalakad, kaya nagpasya na rin akong samahan na lang sila. Habang naglalakad kami, noon na lang akong nakaramdam ng kaba at pag-aalala dahil sa ginawa kong pagtakas sa bahay namin. Hindi ko tuloy maiwasang maisip ang mukha ng tatay ko na malamang ay galit na ng mga sandaling iyon. Bukod doon, naglalaro na rin sa imahinasyon ko ang senaryong ikakadena ako ng tatay ko pagkatapos akong gulpihin. Mas nakadagdag pa sa pag-aalala ko nang inabot na kami ng dilim sa paglalakad dahil medyo malayo-layo sa lugar namin ang resort na iyon. Tipong kaming tatlo na lang din ang tao sa kalye dahil sa mga ganoong oras. Bihira na ang mga taong lumalabas ng kanilang bahay upang gumala-gala. Malapit na kami sa sitio namin pero hindi pa rin matapos-tapos sa pakikipagkwentuhan ang dalawa kong kasama tungkol sa resort na pinuntahan namin. Habang ako naman, palakas na ng palakas ang kaba at tahimik na nag-iisip kung papaano sasalagin ang mga palo at sapok ni Papa pagdating ko ng bahay.
Maya-maya, bigla akong napatigil nang hawakan akong bigla sa braso ni Basti at binulungang tumigil muna sandali. Napakunot pa ang noo ko nang mapatingin ako sa kanila dahil pareho silang tahimik at parang nakikiramdam lang. Noong tanungin ko sila kung bakit kami huminto, pabulong akong sinagot ni Romnick na parang may sumusunod daw sa amin. Nakiramdam na rin ako at nagpalinga-linga sa paligid pero wala naman akong nakitang sumusunod sa amin. Kaya niyaya ko na silang maglakad ulit. Ang sabi ko pa, magmadali na kami dahil siguradong hinahanap na ako sa amin. Itinuloy lang namin ang aming paglalakad. Subalit maya-maya, nakarinig kami ng parang may matinis na tumatawa. Sa una ay mahina lang iyon hanggang palakas ng palakas na parabang palapit ng palapit na ito sa amin. Hindi ko maiwasang palayuan ng mga balahibo sa katawan dahil sa uri ng pagtawa ng kung sino mang iyon. Nakakapangilabot. Napahinto kami sa gitna ng daan at napahawak sa isa't isa na kulang na lamang ay magyakapan kaming tatlo. Hindi man magsalita sina Romnick at Basti, alam kong nakakaramdam din sila ng takot at matinding kaba kagaya ko base sa panginginig ng mga kamay nila habang nakahawak sa akin. Lalo pang nadagdagan ang pangingilabot namin nang makarinig kami ng sabay-sabay na alulong ng mga aso. Napapamura na ang dalawa kong kasama dahil sa walang tigil na ingay ng mga aso sa paligid na parabang nagbabanta na may mangyayaring hindi maganda. Bagamat nanginginig na sa takot, nagpatuloy pa rin kami sa aming paglalakad. Napapalunok ako ng sariling laway ko habang nagpapalinga-linga sa may kadilimang paligid at ganoon na lang ang gulat naming tatlo nang biglang may sumulpot sa harapan namin. Isa itong nakakatakot na babae. Nakalutang ito nang nakatiwarik sa harapan namin. Tayong-tayo ang mahaba nitong buhok na animoy na kuryente. Mapupula rin ang halos maluwa-luwa nitong mga mata at nakalabas ang matutulis na ngipin habang matinis na tumatawa. Aswang! Sabay na sigaw ni na Romnick at Basti at pagkatapos ay kumaripas ng takbo. Hindi ko naman inaasahang magsisitakbuhan pala sila kaya naiwan ako sa kinatatayuan ko. Hindi ko alam kung anong gagawin ng mga oras na iyon. Naisip kong tumakbo na rin pero hindi ko magawang igalaw ang aking mga paa. Kulang na lang ay himatayin ako sa sindak at takot nang ilabas ng nakakatakot na nilalang ang mahaba niyang dila at idinila-dila sa mukha ko habang palutang-lutang iyon sa aking harapan at tumatawa pa rin ng malakas at matinis. Malakas pa akong napasigaw nang pumunta naman iyon sa uluhan ko at hinila-hila ang nagtatayuan kong mga buhok dahil sa takot. Pakiramdam ko ay hihilahin ako nito pataas habang mahigpit nitong hawak ang mga buhok ko. Pinilit kong manlaban nang maigalaw ko ang aking mga kamay at braso, subalit sinunggaban naman ako nito padagan sanhi para mapatumba ako sa lupa. Nagpapasag ako at nagsisigaw habang nakadagan sa akin ang aswang. Pilit ko siyang itinutulak paalis mula sa pagkakadagan niya sa akin, subalit sadyang malakas ito at tila pa mas lalo siyang bumibigat habang nanlalaban ako sa kanya. Ramdam na ramdam ko din ang hapdi at kirot sa aking balat tuwing makakalmot ako ng aswang na mukhang walang balak na lubayan ako na parabang lalo pang natutuwa sa nakikita niyang takot sa akin.
Magkahalong takot at pagsisisi na ang nangibabaw sa akin ng mga sandaling iyon. Hindi ko naman kasi sasapitin ang ganoong kapahamakan kung nakinig ako at sumunod lang sana ako sa mga magulang ko. Ilang sandali pa, nakaramdam ako ng pangangapos ng hininga at labis na panghihina. Halos hindi ko na maigalaw ang aking buong katawan at tila ba unti-unti na ring nagdidilim ang aking paningin. Bago pa tuluyang mawala ang aking malay, nakarinig pa ako ng mga boses mula sa malayo. Gusto ko pa sanang kumpirmahin kung mayroon bang tulong na paparating, ngunit hindi ko na magawang ilingon pa ang aking ulo dahil sa paninigas ng aking liig. Ang tanging nagawa ko na lamang ay sumambit ng dasal at humingi ng tawad sa mga magulang ko bago tuluyang nawala ang aking ulirat. Nang muli akong magmulat ng mga mata, naroon ako sa silid naming magkakapatid. Nakahiga ako sa aming higaan habang ginagamot ni Mama ang mga galos ko sa katawan. Sa bandang likuran ni Mama ay nakatayo roon si Papa at ang mga kapatid ko, ganoon na din si Lola. Nakita ko ang pagbakas ng tuwa sa mga mukha nila nang makita nila akong nagkamalay na. Habang sila Mama at Papa ay parang nabunutan ng tinik. Marahil ay dahil sa labis na pag-aalala sa akin. Noong una ay nagtataka pa ako kung bakit naroon silang lahat na para bang nakabantay sila sa akin. Ngunit nang maalala ko ang mga pangyayari, nakaramdam ako ng hiya, lalong-lalo na kay Papa. Ni hindi ko na nagawang magtanong kung papaano ako nakaligtas mula sa nakakatakot na aswang na umatake sa akin. Sa halip ay napaiyak na lamang ako habang humihingi ng tawad sa kanila. Buong pagkukumbaba kong inamin ang ginawa kong pagtakas sa simbahan at pagsuway sa kanila. Ipinangako ko namang hinding-hindi ko na iyon uulitin pa. Niyakap na lang ako ni Mama habang si Papa naman ay hinimas na lamang ako sa aking buhok, sabay kutos sa ulo ko ng mahina. Matapos kong ikuwento sa kanila ang lahat ng nangyari, puro pangaral at matinding sermon ang inabot ko. Pero para sa akin, Kuya Bari, ay ayos lang yun. Tama lang yun. Ang mahalaga, ligtas pa rin naman ako at kasama ko pa rin ang aking pamilya. Napag-alaman ko mula kay Lola na isang bagat pala ang nakaengkwentro namin. Ayon na rin kay Lola, isa raw itong uri ng aswang na hindi naman intensyon na manakit ng tao kung hindi manakot lamang. Pero maaari daw isang agresibong bagat ang umatake sa akin, kaya ganoon ang aking sinapit. Mabuti na lamang at hindi naman pala ako tuluyang iniwan ni na Romnick at Basti. Kung hindi ay humingi pala ito ng tulong para masakluluhan ako. Ayon sa kwento ng dalawa, ang akala nila ay kasama nila akong kumakaripas ng takbo. Pero noong napagtanto nilang hindi ako sumunod sa kanila, ay nagpasya silang dumiretso sa bahay nila Lolo para humingi ng tulong. Sa huli, si Papa rin pala ang sumaklolo sa akin. Pero nang abutan daw nila ako, ay wala na roon ang aswang at wala na rin akong malay na nakahandusay daw sa lupa. Ay, laking pasasalamat ko pa rin sa mga kaibigan ko dahil hindi nila ako tuluyang pinabayaan. Talagang naging aral sa aming tatlo ang pangyayaring iyon, Kuya Bari. Simula rin noon, nagtanda na ako. Hindi ko na sinusuway pa sina Mama at Papa at hindi na rin ako tumatakas pa ng bahay
para lang sumama sa mga barkada sa takot na mapahamak ulit ako. Natuto na rin akong palaging magdasal at magsimba tuwing araw ng linggo. Nang sumapit ulit ang panahon ng pasukan sa eskwela, napilitan na kaming bumalik ng Maynila, pero kada araw na walang pasok ay umuuwi kami ng Lucena para lamang makasama sina lolo at lola. Makalipas pa ang ilang buwan na maalam na rin si lolo. Sadyang naging napakalungkot sa amin ang pangyayaring iyon, pero kailangan pa rin namin itong tanggapin. Sa isang banda ay masaya na rin kami dahil nakasama namin siya ng matagal-tagal kahit papaano bago siya kinuha ng may kapal. Lumipas ang mahabang panahon. Nakatapos na rin ako ng aking pag-aaral at may sarili na ring pamilya ngayon. Siya nga pala, siguro po'y nagtataka kayo kung anong nangyari kay Alicia. Siya ang naging asawa ko at nagkaroon kami ng 2 anak sa kasalukuyan. Kuya Barry, hanggang sa mga oras na ito, ang aral na natutunan ko sa nakakatakot na nilalang na iyon ay dala-dala ko pa rin at hindi ko na malilimutan pa. Isang pangyayari sa aking buhay ang hindi ko na malilimutan at muntikan ng kumitil sa aking buhay dahil lang sa isang bakasyon sa Lucena. Hanggang dito na lang po ang aking kwento at sana po'y mapiling nyo rin po itong basahin sa inyong channel, Kuya Barry. Salamat po ng marami and God bless po sa lahat ng kasundong nakikinig ngayon. Lubos na gumagalang, Ram. Isang mapagpalang araw po sa inyo, Kuya Barry. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Rigor. Ang kwentong nais ko po sanang ibahagi ay hindi ko po personal na karanasan, ngunit tunay po na nangyari. Nalaman ko po ang kwentong ito dahil isa ako sa mga nakasaksi ng mangyari po ito. Kasalukuyang binata pa po ako noon. Nasa 23 ang edad at sa probinsya pa nakatira. Hindi ko na po babanggitin pa ang pangalan ng probinsya namin para na rin mapangalagaan ang imahe nito. Maliit pa akong bata, madalas nang ipangaral sa akin ng aking mga magulang, lalo na ng aking ama, na laging maging mapagkumbaba sa kapwa. Ano pa man ang iyong marating o maabot, ay panatilihin ang kababaan ng puso sa iyong sarili. Wag na wag maging mayabang dahil ang mga taong mayayabang ay ibinabagsak ng Panginoon. Pero habang lumalaki at nagkakaisip, napagtanto ko na sadyang may mga tao na nagtatangan ng ganitong pag-uugali. Ang pagiging mapagmataas at hambog, at isa na rito ang anak ni Mang Ismael na si Paeng. Kilala si Mang Ismael sa lugar namin noon na isang antingero at magaling na albularyo. Dati ay maraming lumalapit sa kanya upang magpagamot. May iba rin na humihingi ng tulong ukol sa mga paranormal na bagay na may kinalaman sa mga kakaibang nilalang. Halimbawa ay ang mga inaaswang na paglaruan ng mga maligno o lamang lupa o kaya naman mga napagkakatuwaan ng mga engkanto. Marami kasing taglay si Mang Ismael na iba't ibang klase ng anting-anting na ipinanglalaban sa mga nasabing nilalang. Bukod doon ay napakabihasa na niyang gumamit nito. Maliban sa pagiging albularyo at antingero, kilala rin ng marami si Mang Ismael na maawain at may mabuting kalooban.
Sa katunayan, Kuya Bari, hindi siya humihingi ng bayad o kahit anong kapalit sa kanyang serbisyo bilang isang albularyo. Para sa kanya ay sapat na ang simpleng pasasalamat. Napakadali rin niyang lapitan dahil oras na humingi ka ng tulong sa kanya ay hindi siya magdadalawang isip na tumulong hanggang sa abot ng kanyang makakaya. Dahil sa mga nabanggit, minahal at labis na iginalang ng mga tao sa lugar namin ang nasabing albularyo. Kaya naman, noong namaalam na si Mang Ismael sa mundong ibabaw, marami ang nalungkot sa pagkawala niya. Ang kanyang kaalaman sa panggagamot at kabihasaan sa paggamit ng mga anting-anting ay namana naman ng nag-iisa nitong anak na si Paeng. Magmula nang pumanaw ang bantog na albularyong ama, siya na ang pumalit dito. Sa kanya na nagpapagamot ang mga taong nagkakasakit sa lugar namin at sa kanya na rin lumalapit ang mga may suliranin na may kinalaman sa kababalaghan. Bagamat namana ni Paeng ang galing at karunungan ng kanyang ama, pero hindi ang magandang ugali nito at kababaang loob. Taliwas kasi ang ugali nitong si Paeng kay Mang Ismael. Kung si Mang Ismael ay tumutulong ng walang kapalit, si Paeng naman ay humihingi ng bayad. Aba, sa panahon ngayon ay wala nang libre ha. Bakit ako magsasayang ng oras na gamutin at tulungan kayo sa mga namimirwisyong mga impakto at mga maligno na yan kung wala naman akong mapapala? Saad nakatwira ni Paeng sa mga taong gustong humingi ng tulong sa kanya. At dahil dito, sa tuwing may magkakasakit sa kanilang lugar, mas pinipili na lang nila ang pumunta sa pagamutan sa pinakabayan kahit pa nga may kalayuan ito. Ang ibang mga walang-wala talagang maibabayad sa panggagamot ay nagtitiis na lamang sa karamdaman. Sabi-sabi nga ng mga tao sa lugar namin ay wala naman daw masama kung humingi ka ng kabayaran kapalit sa serbisyo mo. Pero kung sobra-sobra naman ang sinisingil mo ay maling-mali ito. Bukod sa paniningil ng mahal sa kanyang panggagamot, isa rin sa mga dahilan kung bakit lalong kinaiinisan at pinangingilagan si Paeng sa lugar namin ay dahil sa pagiging maangas nito't mayabang. Marami talaga ang taga sa amin na iniiwasang makainkwentro ito o makahalubilo man lang dahil may mga pagkakataong bigla na lang nitong pinag-iinitan ang isang tao kahit walang sapat na dahilan. Palagi nitong ipinagmamalaki na walang pwedeng kumalaban sa kanya na kahit sino dahil kayang-kaya niya raw itong balikan sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang karunungan at kabihasaan sa paggamit ng anting-anting. Isang halimbawa na rin ang nangyari sa isang kapitbahay naming si Mang Ruben na nakasagutan minsan nitong si Paeng. Ito'y ukol sa di umano'y pambabastos ng huli sa anak na dalaga ni Mang Ruben. Nang dahil doon, nagkaroon ng matinding pagtatalo ang dalawa na nauwi sa pagbabanta ni Paeng na hindi na sisikatan ng araw ang may edad na ring lalaki na siya ngang nangyari. Ayon sa may bahay ni Mang Ruben, habang mahimbing na silang natutulog, bigla na lamang daw siyang nagising dahil sa malakas na pag-ungol ng kanyang asawa. Inakala raw ng ginang na binabangungot ito kung kaya't agad niyang ginising ito. Pero bigla na lamang daw may kung anong maliliit na insekto ang lumabas mula sa bibig ni Mang Ruben. Bagamat nangingilabot at natataranta, nagawa pa rin daw ng ginang na tumawag ng saklolo sa kanyang mga kapitbahay. Maging ang mga ito ay pinanindigan ng balahibo sa kanilang nasaksihan. Halos matabunan na raw kasi ng laksang-laksang iba't ibang uri ng mga insekto ang buong mukha at katawan
ng nasabing lalaki. Dahil dito, wala raw magtangka na lapitan man lang ito para masakluluhan. Mayroon mang maglakas loob na sumaklolo rito para sana dalhin ito sa pagamutan, subalit huli na ang lahat. Nang gabing iyon, tinanghal na isang bangkay itong si Mang Ruben. Naging usap-usapan sa buong lugar namin ang nakakakilabot na sinapit nito. Walang ibang pinaghihinalaan ang mga tao sa maaaring gumawa noon kung hindi ang mayabang na antingerong si Paing. Bukod kasi sa kanya, ay wala namang ibang may kakayahang gumawa ng ganoong bagay sa aming baryo. At isa pa, siya lamang ang tanging may motibo para gawin iyon sa matanda. Mas lalong kinatakutan at pinakaiiwasan si Paing sa lugar namin dahil sa pangyayaring iyon. Wala namang pakialam ang lalaki kung katakutan man siya. Sa halip, ikinatuwa pa nga niya na pinangingilagan ng marami at lalo pa nga itong yumabang. Mas lumakas pa ang loob niyang maghari-harian sa lugar namin, lalo't alam niyang walang magkakamaling kumanti sa kanya. Sa kabila ng kagaspangan ng ugali nitong si Paing, ay may mga tao pa ring nagtitiwala sa kakayahan niya. Ito ay ang mga taga-ibang lugar na sadya pang dumadayo at handang magbayad ng malaki kapalit ng serbisyo niya. Sa mga ganitong klase ng tao, nagiging mabait itong si Paing. Tuluyan na kasing nasilaw sa salapi ang pagkatao niya. Kung mahirap ka, hindi ka talaga haharapin ito. Sa halip ay walang awa ka nitong ipagtatabuyan pa. At ayon pa sa kanya, wala raw siyang panahon sa mga dukhang umaasa na lamang sa awa at tulong na libre. Kesi hudang mamatay pa raw ang mga ito dahil hindi naman niya ikayayaman ang pagtulong sa kanila. At dahil nga mapepera ang mga taong pinagsisilbihan niya, hindi naglaon umasenso sa buhay itong si Paing. Ang dati nitong maliit na barong-barong ay naipagawa niya at halos maging mansyon na sa laki. Hanggang isang araw, may isang lalaking bagong salta sa lugar namin. Nagkataon noon na ang aking ama ang una nitong nilapitan at pinagtanungan. Ayon sa lalaki na nagpakilalang Marcus, si Mang Ismael daw ang sadya niya sa baryo namin, kung kaya napapunta raw siya sa aming lugar. Subalit dahil nga may higit isang taon nang namayapa itong si Mang Ismael ng mga panahong iyon, ay ganoon na lamang ang kanyang lungkot at panlulumo. Hindi raw niya aakalain na kagaya ng kanyang ama ay pumanaw na rin pala ito. Ayon sa lalaki, noong mabalitaan daw noon ng kanyang ama kung saang lugar naroroon ang matalik na kaibigan, ay nagplano raw itong puntahan si Mang Ismael. Ngunit sa kasamaang palad nga, ay biglang dumating ang huling oras nito sa lupa, kung kaya hindi na nito nagawa pa ang kanyang pinaplano. Gayunpaman, nagawa naman itong magbilin sa kanyang anak na si Marcus na kapag nagkaroon ito ng pagkakataon ay puntahan niya ang sinasabi nitong kaibigan para sabihin dito ang mga bilin niya. Nagmagandang loob naman si tatay na samahan ang nasabing lalaki sa bahay ng anak ni Mang Ismael na si Paing. Ngunit pagkadating doon, sa halip na aloking tumuloy sa kanyang tahanan ang kanyang bisita, ay ipinagtabuyan pa niya ito. Anya, wala na raw ang kanyang ama, kung kaya wala na rin daw saysay ang pagpunta nito roon. Hindi rin daw niya magagawang patuloyin ito sa kanyang tahanan dahil hindi naman daw niya ito kilala. Mamaya pa raw ay masamang loob pala ito at magnakaw lang sa kanyang pamamahay. Parang si tatay pa raw ang nakaramdam ng pagkapahiya dahil sa naging masamang asal nitong si Paing.
Sadya talagang magaspang ang pag-uugali at walang kinikilalang kaibigan o kamag-anak basta't alam niyang wala siyang mahihita. Pero bago pa man umalis ay sinabi na lang ng lalaki ang kanyang pakay kung bakit siya nagtungo roon. Narinig ni tatay na sinabi nitong ipinababawi ng kanyang ama ang mga anting-anting na ibinigay nito noon kay Mang Ismael. Anya, bago raw ito pumanaw kamakailan lamang ay naramdaman daw nitong hindi umano ginagamit sa tama ang mga anting-anting na nagmula sa kanya. Ganoon na lamang ang pagsiklab ng galit ni Paeng nang marinig ang sinabi ng lalaki. Nagmatigas itong wala daw siyang anting-anting na isasauli dahil ito ay sa kanyang ama at ipinamana na ito sa kanya. Sinabi pa raw ni Paeng na gusto lamang itong pag-interesahan ng lalaki dahil nalalaman nito kung gaano kalaki ang pakinabang nito. Mas lalo niyang ipinagtabuyan si Marcus at binantaang wag na wag daw itong magkakamaling ipakita ulit sa kanya ang pagmumukha nito kung ayaw nitong matapos ang buhay nito nang wala sa oras. Sa kabila ng matalas na pananalita at mga pagbabanta ni Paeng kay Marcus, ay hindi man lang daw ito umimik. Sa halip ay nagpasalamat lang daw ito at nagpaalam na aalis na. Naiiling na lamang daw ito habang papalayo sila ni tatay sa bakuran ng mayabang na si Paeng. Habang naglalakad daw sila ay tinanong daw ni tatay si Marcus kung may matutuluyan ba ito. Dahil kung wala ay maaari naman daw itong makituloy muna sa bahay namin pansamantala. Subalit magalang daw na tumanggi ang lalaki at nagpasalamat na lang kay tatay sa kanyang pagmamagandang loob. Hanggang isang araw, may kumalat na usap-usapan sa lugar namin tungkol sa isang lalaki na marunong daw manggamot katulad ng sa isang albularyo. Sabi-sabi ring hindi lang ito magaling sa panggagamot, kung hindi napakabuti rin daw nito dahil hindi ito nanghihingi ng kahit anumang bayad. Dahil dito, dinayo rin ng mga tao ang kinaroroonan ng sinasabing lalaki upang magpagamot ng mga karamdaman nila. Hindi naman lingid kay Paeng ang tungkol sa lalaking manggagamot. Nanggagalaiti pa ito sa galit nang makarating sa kanya ang bali-balita. Mas lalo pang nag-umusok ang kanyang ilong sa galit sa naririnig na hindi hamak na mas magaling daw manggamot ang lalaking iyon kumpara sa kanya. Hindi ito matanggap ni Paeng at sinabing isa raw itong kalukuhan. Imposible daw na may makahigit pa sa kanya dahil lahat na raw ng kaalaman ukol sa mga panggagamot at paggamit ng mga anting-anting ay kabisadong-kabisado niya. Kesyo, huwad raw ang manggagamot na iyon at gusto lang siya nito kalabanin sa itinuturing niyang negosyo. Kaya ang ginawa niya, pinuntahan niya ang kinaroroonan ng nasabing manggagamot at ganoon na lang ang kanyang pagkabigla nang mapagtanto niya na ang lalaking sinasabing mas mahusay pa sa kanya ay ang lalaking nagpakilala sa kanya noon na anak ng kaibigan ng kanyang ama na siya niyang ipinagtabuyan. Walang iba ito kung hindi si Marcus. Lalong nagpuyo sa galit si Paeng ng mga oras na iyon. At ayon pa sa mga nakasaksi, galit daw na hinarap ni Paeng si Marcus at sinabihan daw na kay lakas daw ng loob na kalabanin siya. Na kaya pala raw pilit nitong kinukuha sa kanya ang pagmamay-ari niyang mga anting-anting para ito mismo ang gumamit at makinabang. Pinaratangan niya ang lalaki na isa raw itong huwad at hindi raw tunay ang ginagawa nitong panggagamot sa tao dahil nanggagaling umano sa kampon ng dyablo ang kakayahan nito. Sa dami raw ng mga ipinaratang ni Paeng kay Marcus, isa lamang daw ang ipinaliwanag ng lalaki. Na kaya raw niya binabawi ang mga anting-anting na iyon
dahil iyon ang bilin ng kanyang ama. Marahil dahil hindi niya ito ginagamit sa tama, bagkus ginagamit niya ito sa pangsasamantala sa mga tao na sinang-ayunan naman ng mga taong naroroon. Dahil sa pagkapahiya, lalong nanggalaiti sa galit si Paing. Muli niyang binantaan si Marcos na titiyakin niyang pagsisisihan nito ang ginawa nitong pagkalaban sa kanya. Saka nayayamot na umalis. Tila naman, hindi man lang natinag ang huli sa banta sa kanya ni Paing. Ani raw nito, malinis daw ang kanyang kalooban at ang Diyos daw ang bahala na humatol sa kung sino man ang masama. Nang gabi ring iyon, sa kalagitnaan ng hating gabi, bigla na lang kaming nagising nila tatay dahil sa malalakas na sigaw. Agad na bumangon ang aking ama para alamin kung saan nanggagaling ang mga sigaw na iyon at napag-alaman naming hindi lang pala kami ang nagising at nakarinig ng mga pagsigaw kung hindi pati na rin ang mga kapitbahay namin. Nakahihindik ang bawat sigaw na naririnig namin. Animoy punong-puno iyon ng sakit at takot. Sumisigaw ito ng pagmamakaawa at humihingi ng saklolo. Napagtanto naming nagmumula pala iyon sa malaking bahay ni Paing, kaya naisip agad namin na siya ang sumisigaw na iyon. Kuro-kuro ng iba, baka daw napasok ng masasamang loob ang bahay ni Paing at ginawan siya ng mga ito ng masama. Gayunpaman, walang sino man ang nangahas na lumapit sa bahay nito para alamin kung ano talaga ang nangyayari sa loob. Natatakot kasi silang madamay pa kapag pumasok sila roon. Ilang sandali ring nilamon ng nakakakilabot na mga paghiyaw ni Paing ang tahimik na gabi. At kahit pa tumahimik na ang paligid, wala pa ring nangahas na alamin kung ano nga ba talaga ang nangyari sa lalaki. Noong sumapit na lamang ang umaga, ay may ilang nagbigay alam sa mga otoridad sa maaaring nangyari sa loob ng tahanan ng mayabang na antingero. Matapos itong puntahan at saliksikin ng mga pulis, doon nila natagpuan ang wala ng buhay na katawan ni Paing. Ayon sa mga nakakita ng bangkay, dilat na dilat pa raw ang mga mata nito at nakabuka ng malaki ang bibig na parang bang may kinatakutan ito ng husto. Hindi naman daw ito nakitaan ng kahit anong sugat sa katawan para masabing nakipagbuno ito sa kung sino. May nakita ring mga insekto sa ilang parte ng katawan nito, gaya ng mga ipis, uwang, malalaking uod at kung ano-ano pang mga gumapang sa kanyang mga balat. Sa huli ay ipinagpalagay ng mga otoridad na atake sa puso ang ikinamatay ng lalaki. Ngunit para sa ibang nakakita ng bangkay ni Paing, sinasabi nilang maaari daw na may bumarang sa kanya. Marahil daw ay may nakaaway ito o isang tao na may malaking galit sa kanya ang siyang may kagagawan ng kanyang sinapit. Hindi naman daw imposible ito dahil kung anong bait at buti raw ng ama niya ay siyang gaspang naman daw ng pag-uugali at sama ng pagkatao ni Paing. Kaya sa kabila ng sinapit niya, walang kahit sinong nalungkot at nakisimpatya sa nangyari sa kanya maliban sa kanyang mga kamag-anak na nag-asikaso ng kanyang labi. At ni isa man sa mga kalugar namin ay walang dumalaw talaga sa kanyang burol kahit na sumilip man lang. Palatandaang walang nalulungkot sa pagkawala nito. Bagkus ay mga natutuwa pa nga dahil nawala na ang taong pinangingilagan ng marami. Hindi naman daw siya kawalan sa aming lugar dahil sa halip daw na makatulong ito sa mga tao gaya ng kanyang ama ay perwisyo lang daw ito. At isa pa,
may isang albularyo pa rin namang matatakbuhan ang mga tao sa lugar namin at walang iba ito kung hindi si Marcus, na kung ikukumpara daw kay Paeng ay kabaliktaran daw ang ugali dahil mabuti itong tao at mababa ang loob. Subalit matapos na mailibing si Paeng, nawala na ring parang bula si Marcus. Walang makapagsabi kung saan ito nagpunta. Kuro-kuro ng iba ay baka daw lumipat na ito sa ibang lugar. Ang iba naman ay naghihinalang maaaring may kinalaman ito sa nangyari kay Paeng kaugnay sa naging pagharap nila bago namatay ang huli. Ganun pa man, na kay Marcus pa rin ang kanilang simpatya. Tama lang daw na binigyan nito ng leksyon ang mayabang na antingero. Ayos na rin daw kahit wala ng albularyo sa lugar namin. Basta ang mahalaga, na wala na rin ang itinuturing nilang salot na si Paeng. Sa pagkawala ng dalawang manggagamot sa aming lugar, Kuya Bari, natuto na rin ang mga tao sa amin na huwag umasa sa tulong ng isang albularyo. Sa halip ay sa tunay na mga doktor na sila kumukonsulta, bagamat may mangilan-ngilan pa rin naman na mas gusto pa rin sa isang albularyo magpagamot. Sa paglipas ng panahon, nagkaroon na rin ng malapit na pagamutan sa baryo namin, kung kaya't hindi na namin kailangan pang pumunta sa kabayanan para lang magpatingin sa doktor kung may nagkakasakit man. Dito ko na po tatapusin, Kuya Bari, ang aking kwento tungkol sa mayabang na antingerong iyon. Hanggang dito na lang po ang aking pagbabahagi. Maraming salamat po sa pagkakataon. Mabuhay po kayo at ang inyong channel. God bless po. Lubos na gumagalang. Rigor. Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Isa po ako sa masusugid na tagapakinig ng inyong channel. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Sylvia. Ang kwentong aking ibabahagi ay naging karanasan ko noong minsan kaming nag-inumang magkakabarkada. Noong mga panahong iyon ay mayroon kaming bagong kasama sa pinagtatrabahuhan ko sa aming bayan. Si Lani po. Naging mabait naman si Lani sa amin. Isa pang nagustuhan namin sa kanya ay ang pagiging mapagbigay niya. Hindi nga kami naghinala sa kanya noong una dahil napakamahinhin nito. Alam niyo ba kung saan nakatira itong si Lani? Tanong ng isa kong katrabahong si Carmen. Naintriga naman kami sa kanyang tanong. Hindi man lang kasi nababanggit ng aming bagong katrabaho kung saan siya umuuwi. Ang sabi lamang niya sa amin ay nasa tiyahin niya lamang siya nakikituloy. Oo nga, saan nga ba? Hindi namin alam eh. Biglang tanong ng aking isang kasama sa trabaho. Noong mga panahong iyon ay nagpapalinga-linga si Carmen. Marahil ay inalam niya kung nasa paligid ba si Lani o wala. Noong malaman niyang hindi pa dumarating ang aming bagong katrabaho ay doon na siya nagsimulang magsalita. Meron kasing nakapagsabi sa akin na nakatira raw ang babaeng iyon sa isang liblib na baryo kung saan may naninirahan daw na mga aswang. Naku, baka nga pati ang babaeng yan ay aswang pala at naglilihim lang sa atin dahil ayaw niyang mabuko. Wika ni Carmen. Napailing na lang ako ng mga panahong iyon. Naisip kong parang imposible namang dahil napakabait na babae nitong si Lani. Minabuti ko na lang na wag na lang isipin pa ang sinabi ni Carmen sa amin. Simula ng araw na iyon ay parang naging ilap na
ang iba naming katrabaho kay Lani. Ilang beses ko na nga silang naririnig na nagchichismisan at maging ako ay nadamay na rin sa kanilang bisyo. Subalit kahit na ganoon ay hindi nagbago ang pakikitungo ni Lani sa kanila. Isang araw, sa aking pagkakatanda ay araw iyon ng Sabado, Kuya Bari. Niyaya kami ni Lani. Pista kasi sa amin kinabukasan eh. Baka gusto niyong pumunta. Iinom tayo doon. Pagyayaya niya sa amin. Noong una ay nakaramdam ako ng pag-aalinlangan. Alam ko kasing hindi ako papayagan ng aking mga magulang na gumala dahil linggo iyon at iyon lang ang aking pahinga. Subalit noong pumayag ang tatlo kong kasama ay wala na akong nagawa. Pinilit nila kasi akong sumama sa kanila kung kaya napatango na lang ako. Pagkauwi ko sa aming bahay ay agad akong nagpaalam sa aking ina na may pupuntahan ako kinabukasan. Nay, makikipista sana ako kila Lani, yung bago naming kasama sa trabaho. Bungad ko sa kanya. Makikipista? Teka, saang baryo yan? Baka malayo yan ha? Tanong niya sa akin. Dahil naitanong niya sa akin ang lugar ng tirahan ay hindi na akong nag-atubiling sabihin ito sa kanya. Pagkarinig niya sa aking pagsambit ng lugar ay nakita kong parang nagulat siya. Namilog ang kanyang mga mata at saglit siyang natigilan. Bakit inay? May problema po ba? Tanong ko sa kanya. Noong mga panahong iyon ay napalunok ng kanyang laway ang aking ina. Ilang sandali pa ay utal siyang nagsalita. Wag ka na kayang pumunta sa baryong iyon. Kasi maraming mga kwento tungkol doon na pugad daw iyon ng mga aswang. Naku, pista pa naman iyong pupuntahan nyo. Nag-aalalang wika ng aking ina. Napailing na lang ako ng mga panahong iyon. Napaisip kong parang ayaw akong payagan ng aking ina. Sa kadahilanang iyon ay nagpaalam na lang akong pumasok sa aking silid at saka nagpahinga. Pagod kasi ako ng mga oras na iyon dahil marami ang naging customer namin. Bakit kaya parang tugma ang sinabi ng aking mga katrabaho sa sinabi ng aking ina? Tanong ko sa aking sarili. Ay naku, bahala na, basta sasama ako sa aking mga katrabaho bukas. Saad ko pa sa aking sarili. Nag-isip ako ng malalim ng mga oras na iyon kung ano ang aking magiging dahilan kinabukasan. Hindi ko na namalayan ang aking sarili na nakatulog na ako pala. Kinabukasan, maaga akong nagising. Agad akong naghanda ng isang damit at saka inilagay iyon sa maliit kong bag. Naku, teka, sasabihin ko na lang sa aking ina na pupunta ako sa bayan para hindi niya ako pipigilan. Wika ko sa aking sarili at saka lumabas ako sa aking silid. Naabutan ko noon ang aking ina na nananahi ng mga damit. Kung kaya lumapit ako sa kanya at saka nagpaalam na pupunta sa bayan. Agad naman niya akong tinanong kung ano ang aking gagawin doon. Saglit akong napaisip at nang maisip ko na ang aking idadahilan ay sinabi ko iyon kaagad sa kanya. Anay, sasamahan ko lang po yung isa kong kaibigan.
Susunduin kasi siya ng tiyahin niya. Wika ko sa aking ina. Napatango na lang ang aking ina dahil sa aking sinabi. O siya, sige. Papayagan kita ha. Pero babalik ka bago mag 3:00, ha? Okay? Wika niya sa akin. Sige po inay. Galak kong wika. Noong mga panahong iyon ay nagpaalam na ako sa kanya para maligo. Pagkatapos kong maligo ay agad akong nagbihis at saka nagpaalam na sa aking ina na aalis na ako. Agad naman siyang pumayag at saka sinabihan pa niya akong mag-iingat daw ako. Makaraan lang ang ilang sandali, tumungo ako sa tabi ng kalsada at saka nag-abang ng masasakyang tricycle. Pagkaraan lamang ng ilang minuto ay may tricycle ngang dumating. Sumakay ako roon at saka nagpahatid doon sa crossing kung saan kami nagkasundong hihintahin ang bawat isa. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Pagdating ko sa crossing ay naroroon na ang aking mga kasama. Pagkababa ko sa tricycle ay tinanong nila ako kung ano ang aking naging dahilan para payagan lang ako. Sinabi ko naman iyon sa kanila at nagtawanan lang kami dahil maging sila ay nagsinungaling din. Ilang sandali pa ay dumating na itong si Lani. Sinundo niya kaming 4 dahil baka daw maligaw kami. Nagpasya na kaming maglakad noon patungo sa baryo ni Lani. Lani, malayo pa ba yung baryo nyo? Tanong ko sa aking kaibigan ng mga panahong iyon. Oo, malapit lang. Tugon naman sa akin ni Lani. Tama nga si Lani. Sa aking pagkakatansya ay mga 20 minutos lang ang aming nilakad hanggang sa marating namin ang kanilang bahay. Pagkarating namin doon ay agad kaming kumain. Noong matapos na kami sa aming pagkain ay niyaya kami ni Lani na uminom. Noong una ay ayaw ko sana pero pinilit ako ng aking 3 kaibigan maging si Lani. Wala na akong nagawa pa ng mga sandaling iyon at napatianod na lang ako sa mga nais nila. Uminom nga kami at hindi namin naisip ang oras dahil malapit na pala iyong dumilim. Akmang magpapaalam na sana ako, subalit nagwika itong si Lani. Sandali lang, ipapatikim ko muna sa inyo ang pulutan na hindi nyo pa natitikman sa buong buhay nyo. Seryosong wika niya. Alam kong medyo natatamaan na siya ng alak noong mga panahong iyon. Noong mga sandaling iyon ay nagpaalam si Lani. Anya ay kukunin niya ang kakaibang pulutan at dadalhin ito sa amin. Napatango na lang kami sa kanya. Sa hindi ko naman malamang dahilan ay nakaramdam ako ng kilabot. Nag-alangan akong tikman ang pulutan na iyon. Makaraan nga ang ilang minuto, bumalik kaagad itong si Lani at may dala siyang isang malaking mangkok. Lalo lang akong kinamahan ng mga sandaling iyon subalit hindi ako nagpahalata. Pagkalapag ni Lani ng mangkok ay agad iyong nilantakan ng 3 kong kabarkada. Napatitig lang ako sa kanila at agad na napailing dahil sa kanilang kasibaan. O ikaw, ano ayaw mo ba yan? Tanong sa akin ni Lani. Napailing ako sa kanya
dahil dinig na dinig ko pa ang paghahabhab ng aking mga kainuman. Napatitig ako sa kanilang kinakain. Halos mapasigaw ako sa sobrang gulat noong makita ko ang dalawang bungo ng tao na lumalangoy sa sabaw. Mas lalo pa akong nagimbal noong nang mawari kong utak pala ng tao ang kanilang nilalantakan. Hindi na ako nakapagpigil sa aking sarili at nagsuka ako. Dahil doon, lumapit sa akin si Lani. Sinapo niya ako sa aking likuran at saka nagwika, "Huwag kang mag-alala. Hindi naman talaga para sa iyo ang pulutan na iyan. Para lang yan sa mga taong walang magawa kung hindi ang pag-usapan ako pag nakatalikod ako." Noong mga panahong iyon ay kinilabutan ako ng husto. Dahan-dahan akong napalingon kay Lani at laking gulat ko nang makitang nag-iba ng husto ang kanyang mukha. Bago pa man ako makapagsalita ay nagwika si Lani. Tama nga, tama silang aswang ako. Ngunit wala silang karapatan na husgahan ang kagaya ko. Tugon ni Lani. Pagkawika niya ng mga katagang iyon ay napalingon siya sa tatlo naming katrabaho. Dahil doon ay napalingon na rin ako sa aking mga kasamahan. Hindi ko alam noon kung ano ang aking magiging reaksyon. Hindi pa rin kasi sila tumitigil sa pagkain ng utak ng tao na siyang naging espesyal na pulutan nila na bigay ni Lani. Halos nakalimutan na nga nila ang kanilang inumin dahil sa ginawa nilang paglantak ng nasabing pagkain. Noong mga panahong iyon ay nagpasya na lang akong umuwi. Hinayaan naman ako ni Lani, subalit mahigpit niyang sinabi sa akin na huwag kong ipagsasabi ang aking nalaman. Ang sabi pa niya ay siya na lang daw ang bahala sa tatlo naming katrabaho basta't uuwi lang ako nang walang pinagsasabihan kahit na kanino tungkol sa mga nakita ko at nangyari. Iyon nga po, Kuya Bari. Awa ng Diyos ay nakauwi ako ng ligtas. Nakatikim din ako ng sermon mula sa aking ina dahil nalaman niyang uminom ako ng alak. Ngunit hindi ko pa rin sinabi sa kanya ang sikretong aking nalaman. Magmula noon, hindi ko na nakita pa ang aking tatlong katrabaho, maging si Lani. Ang lahat ay dahil lang sa pulutan na galing sa galit ng isang aswang. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Maraming salamat po. Gumagalang, Sylvia. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.